Hello, good morning. Hi, kumusta? Hello, good morning kuya. Yan, ang dami po nila. Ayan. I think humigit 100 plus ang nag-bike po. Dami nila. Grabe, anong busena na yun? Para saan? Tamabe? Bumili? Oh my goodness. Ayan po, welcome Ma'am Ann. Unang bike po ni Ma'am Ann. I'm so happy to see her. At marami pang padyak ang aming magagawa pagdating ng araw. Ano po? Pagdali po siguro. Mahirap lang maghabol po naman siguro. Yung masobraan man siya, sir. Yun. Another bag. Ingat. Morning po. Ayan, naglipa na ako. Mga bikers. Mauna ako. Hello. Oh, so Hello. Vlog ata, sir. Ha? Vlog. One. Hi! Oh, kaway na! Ang dami. Nice. Nice one.
Ganda. Problema. Ano sa tula? Wala namang papalikod tong camera. Paano to? Hanggang... Wow! Irigasyon. Patakid, Santa Maria.